Magpapa-change, magpapa-ano. So Kia Picanto, issue nito hard start. Hard start. Ang tagal niya mag-start. Hard start. Ayun. So i-try natin, subukan natin. Ito pala ay manual transmission. Kia Picanto. So subukan natin i-start kasi sabi ni Sir hard start daw. Dati naman daw hindi ganito. Ayun, medyo hard start nga siya. Isa pa nga. Naku, hard start nga. Check natin, i-try natin i-scan. I-scan natin. Scan tayo. Kung ano yung faulty na makikita natin. So okay, ito. So ang problema nito, ito yung lumabas sa ano natin, sa scanner. P0335 crankshaft possession sensor. A circuit, yan. So isa sa issue din to ng ano ng Kia Picanto, yung crankshaft sensor. So pag hard start yung sasakyan nyo, isa na sa problema to na crankshaft possession sensor yung problema niya. Last week hindi naman ganito, one click lang to biglang naging hard start. So ito yung trouble niya, crankshaft possession sensor. So mangyayari dito guys, dahil nga ito ay 8 years na, so pwede nang palitan to ni sir yung ano niya, crankshaft possession sensor. So ganito ang gagawin natin. So nag-order na siya kasi na troubleshoot na natin to nung nakaraan. Nag-order na siya, so waiting na lang tayo, palitan natin. Okay. Okay, ito na yung lumang crankshaft sensor ni boss. Ayan, tanggalan natin. So ito yung bagong bili niya. Okay, parehas na parehas. Original. Okay. Ayan, kabitan natin to. Okay yan, dito siya nakalagay yan. Yan, dyan nakalagay ating crankshaft sensor. So kabit ko na para mapaandar na natin. Okay, nakabit na natin yung crankshaft sensor. So start na natin tong ano. Start na natin yung makina. Start. Yaw. One click na. So doon po sa naka Picanto na mga nag-hard start po yung sasakyan, scan po, pascan nyo po, makikita po doon kung ano yung problema ng unit natin. Yun, crankshaft sensor. So maganda po dyan ay palitan na siya. Mag-i-start naman siya yung luma, kaso hard start lang talaga, matagal. Pag pinalitan nyo na yan, one click na yan. Katulad nito, patayin natin ulit. Patay, on, start. Yan, one click na. So okay na yan. Gagawin natin, iscan na lang natin ulit. Check natin kung may faulty pa. So naka-open yung ano mo? Wi-Fi? Open mo nga para ma-scan ko. Okay na, scan natin ulit. Asian OBD na agad natin to. Auto scan. Read trouble, stored code. Yan, meron. So gagawin natin dyan, ano lang natin to, i-clear na lang natin. So ito okay na, nawala na yung ano niya, fault codes. So naka ano na, naka green na yung ano niya, yung ECU. So scan natin ulit. Punta tayo dun sa manual natin. Okay. Natin dyan, auto scan. Read codes. Ayan, okay na. Wala na yung faulty kanina. So goods na siya. Okay. Thank you. Wala na sir.